Pwede, panawin na. Hanggang nagpagpagkat si Kurodo dito na sweetik ka man din, jadi ka burburat yan, sweetik. Parang pa may action niya. Mami ka! Mami ka! Talagang nahirapan. Parang may dyan, parang Riyan. Tatang ko, ano yung kabutin? Ha? Amang kap, puso kap. Kasi kita anak ko kap. Kap, kita anak ko. Tagtagawan na kami. Ang kap, tagtagaw kap. Ang tagtagaw kap. Ibagat kap. Respetuin da ka. Ang kap, kasi